Directly, let's go to the message. Meron po akong ibinahagi kahapon sa buong HBBC at ayaw kong ma-miss ninyo. Meron pong 6 na bagay that I would like for you to take note. Wala pong theme, walang topic specific to bring out this outline. Lahat po ng mga ito ay parang mga topics lahat. So, ready with your notebooks? Okay. Ballpen, may ballpen ba kayo? May notebook, walang ballpen, sayang yan. Di baling may ballpen, walang notebook. Pwede mong isulat dito yan. Parang kodigo lang, di ba? Okay. So, are you ready for the Word of God? Are you ready for the Word of God? Ayun. Yung mga bata, are you ready for the Word of God? Let's pray. Heavenly Father, bless niyo po ang aming pag-aaral sa hapon na ito. Please give me wisdom. Bless niyo po ang aming internet connection. May it be na itong aming pag-uusap, kahit nasa online ako, maramdaman ng bawat isa yung puso mo at puso ng inyong lingkod at maramdaman ng inyong salita. Speak to us in a very special way, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Number 1, write it down. Number 1, very important truth. Number 1, God is speaking. Are you listening? That's number 1. God is speaking. Are you listening? Okay? If you're going to ask me, Pastor, can you give me one tip in the Christian life? Ito. One of the problems why many Christians fail, why you fail in your family, why you fail in your finances, why you fail in many things in your life, ito, this area. You are not listening. Hello? God is speaking. Are you listening? Alam niyo ba sa Old Testament, before a king goes to war, he will go to the prophet. Prophet, anong sabi ng Diyos? Pag sinabi ng prophet, sabi ng Diyos, huwag niyong itutuloy. Kung ikaw ay wise na king, sundin mo yon. Sapagkat pag itinuloy mo, pag sinabi ng Diyos, huwag, ipapahamak mo ang buong army at buong bansa. May desisyong gagawin. Prophet, sabi ng king. Anong sabi ng Diyos? Sabi ng Diyos, ganito ang gawin nyo. Diba? Nakasalalay po yung buhay nila doon sa sinabi ng Diyos. That's why men shall not live by bread alone. Don't tell me that the quality of your life is improved because of the bread you eat. Kahit mahal pa yan. Lechon, giso, igado, chop suey, sweet meat, ramen, noodles, hamburger, palabok, spaghetti, pasta, lahat yan. Hindi yan ang magpapaganda ng buhay mo. Ang magpapaganda ng buhay mo, but by every word that proceeded out of the mouth of God. So it's not how good you are in eating, it's how good you are in listening. Hello? Yan. In Hebrews chapter 3 verse 15, Hebrews chapter 3 verse 15, it says, Ilocano, ita ti masao, itang aldaw, numangegyo, titimek na, saan nyo apatang kenen dagiti puspuso yo, akas idi panagkagargari. That's the word of God. If ye will hear His voice. Now listen, God, do you believe God still speaks today? Siyempre, hindi ka binubulungan sa tenga mo. Kaya wag po kayo maniwala doon sa mga Kristiyano na sinabi ng Diyos sa akin. Binulong ng Diyos sa akin. Wala pong ganon. God still speaks to us today through His Word. Kung magkaka-idea ka man, kung anong gusto ng Diyos sa buhay mo, it will not come from your ears. It will come from reading and listening to the Word of God. Ito. Okay? Kasi uso ngayon yung mga tinatawag na extra revelation eh. God is spoken. Parang si Kibuloy. Pinakita ng Diyos sa akin na ako ay magiging senador.
Hindi Diyos yung nakita niya. Diba? Oh, pinakita ng Diyos sa akin ang susunod na presidente si ganito. Hindi po Diyos ang nakita niya. You see? But God still speaks today through His Word. Kaya kung gusto niyo pong marinig ang Diyos, gusto niyo makita ang kalooban ng Diyos, dito ka. Word. Oh, sa preaching ni Pastor, ganyan. Magbabasa ng Bible. Are you reading your Bible? Oh. If you're a parent, read the Bible. Makikita mong instruction ng Panginoon. And God speaks to us through His Spirit. Anaramid ti Holy Spirit king ka. Igawid na ka. Your heart. O kaya bigyan ka niya ng trouble sa puso mo, sa utak mo. Wala kang peace of mind. Ibig sabihin, mali yung gagawin mo. The Spirit of God. God will also speak to us through His servant. Kaya nga dapat magkang sangguni ka, Pastor, what can you say about this? Diba? Pastor, ano ang input mo dito? Can you help me pray about this, Pastor? Yan, because God can use His servant to help you in your decisions. Pastor, ano masasabi mo itong kukuning course sa college? Oh, hindi yung agdesisyon ka na kakabsat na hindi mo kinonsider ang Word of God, hindi mo kinonsider ang Holy Spirit, hindi mo kinonsider yung pastor. In other words, you have no interest to listen to God. If you are interested in listening to God, go to His Word. Listen to the Spirit of God. Be sensitive. And go to the pastor. That's why God gave us pastors to guide us. We don't make decisions for you. We only help you discern. Say the word discern. The word discern is tulungan ka naming maging lumiwanag ang pagtingin mo. Kasi nga malabo. So when we give you input, liliwanag yung pagtingin mo, makikita mo may danger pala. May risk pala. Masisira palang spiritual life ko rito. Kasi kung malabo, mag-drive ka, hindi mo alam, may mababangga ka. So ang gagawin namin, paliliwanagin namin yung paningin mo para ikaw mismo makakita yung ginagawa mo. Iiwasan mo yung pwedeng makabangga sa'yo, makasira sa buhay mo. So without the input of the pastor, malabo. Ang nakikita mo lang, sarili. Your own understanding. Lean not on your own understanding. So it is important that you go to His Word, to His Spirit, listen to the servant of God. Amen ba mga kapatid? Oh. You see, you can inform Preacher Glenn, pwede niyang i-relay sa akin. Or you can directly message me. It's not about however you communicate. Ang mahalaga, you need to seek help from the pastor. You need to seek help from the servant of God. You need to seek counsel. In a multitude of counselor, there is safety. The problem with us is we are not really interested to know what God wants for us. Because if you're really interested, Lord, I'm interested to know what is your will. I'm interested to know what do you want. If that's your question, you will be receptive to the Word of God. You will go to the pastor. Kaya ngayong iba ayaw lumapit sa pastor. Bakit kanyo? Alam niya na kontra ang pastor doon. O, pumunta ka pa kay pastor, kukontrahin ka lang noon. Ibig sabihin, kapatid, hindi ka interesado sa gusto ng Panginoon. Hindi ka interesado sa nais ng Panginoong Diyos. You see? So God is speaking. He has a word. He has a message. He has a counsel for you. The question is, are you listening? Do you have the heart to listen? Are you interested? Mga kapatid, listen to me. Even life situations are God's way to get your attention. Don't make your life more busy. Mga kapatid, becoming more busy is not the answer. Makinig ka sa Diyos. Akala mo na fulfill mo yung gusto mo. Hindi mo naman na-fulfill ang gusto ng Diyos. Na-accomplish mo yung mga gusto mo. Na-accomplish mo ba yung gusto ng Panginoon? Busy ka sa buhay. You know? Sometimes the Lord will use situations to arrest your attention. Bakit po mahalaga makinig? You know why? Because our future depends on how good we are in listening to God. Alam na kasi ng Diyos yung future eh. Alam mo ba? Do you know everything about your future? Do you know the future of your children? No, you don't. God knows them. It is wise that you go to Him.
and let Him guide your steps. Let Him direct your steps. In all thy ways acknowledge Him. He shall direct thy paths. Amen? Amen. Oh. It keeps you from making painful mistake. So di ko itay, datay di mang parpariga ti biyag tayo. Among ti may isang rason na parpariga atom ta biyag mo, di ka mo dingdinggan ti apo. Di ka mo dumngag. Oh, di ka mo interesado nga mga mo ti pagayatan ti apo. So ka parpariga atom lang ta biyag mo. See that? Many regrets in life could have been avoided if we had paused and listened before deciding. Amen? Sino sa inyo ang nagdesisyon na, naranasan yung nag-decide na hindi ka nakinig sa Diyos? Oh. Listen to God. Now, Pastor, how will I listen to God? Let me give you 3 things. Number 1, listen with a sensitive heart. Ito ang dapat mong gawin. Listen with a sensitive heart. Anong ibig sabihin ng sensitive? Dapat merong kang puso, merong kang ganitong mind. Lord, what are you saying to me today? Alam ko may preach ni Pastor Proby. Dapat sa mind mo ng Lord, what do you have for me in this message? Kausapin mo ako, Panginoon. I know I cannot assume that everything in my mind is correct. I cannot assume that, Lord. I can only acknowledge you, Lord. So God, use the pastor, speak to me. There may be some things you want to correct in my life. Important yung correction. There may be some things you want to direct in my life. Mahalaga yon. There may be some things you want me to pay attention to. Baka nakaligtaan ko to. Baka nakaligtaan ko to. Baka nagsobra ako dito, Lord. And you are getting my attention. Please use the preaching of the pastor to show me the aspects, areas of my life that I need to deal with. Nawatan nyo kakabsat? Yan. Listen with a sensitive heart. Don't mute God with your busyness. Kung nakitayan, busy ka, trabaho, double job, triple job, because all your goal in life is provision and money. What is more important is God's direction. Remember, men shall not live by bread alone. Mahalaga po ang pera, mahalaga ang pagkain, pero mas mahalaga ang direksyon ng Diyos sa buhay mo. Mas mahalaga ang instruction ng Panginoon. Amen? Seek the Lord. You see that? Number 2, not only listen with a sensitive heart, listen with a receptive. So nandun ka na sa sensitive. Gusto mong makinig. Pangalawa, receptive. Ibig sabihin, don't reject it. Pag sinabi ng Diyos sa'yo, tanggapin mo kahit masakit. Kaya kaming pastor, pag nag-preach, kahit masakit, dapat tanggapin nyo mga kapatid. Amen? Kahit labag sa kagustuhan mo, kahit ito ay matagal ka ng Kristiyano pero parang bata kang Kristiyano pag pinagalitan ng salita ng Panginoon. James chapter 1 verse 21. Pakinggan niyo po. James chapter 1 verse number 21. Okay? Sabi ng Ilocano, verse 21, Gapuna, pagpanawan nyo ti amin na kinarugit kaya naglablabi sa kinadagis. Ket awaten you as si Emma ti sao ana imula. Receive with meekness the engrafted word. So, when God speaks to you, kailangan humble ka. Ang susi dito sa receptive mga kapatid, humility. Amen? Humility. Nakaka-bless po yung Kristiyanong ganyan. And number 3, not only listen with sensitive heart, receptive heart. Number 3, listen with a responsive heart. Responsive. That means obey it. Obey it. Gawin mo. Start to work on it. Kahit ito ay mag-adjust ka pa, kahit may mga dapat kang tanggalin sa buhay mo. Mga kapatid, mas worth it yung mga adjustment na gagawin mo kahit mahirap kung ia-align mo ang buhay mo sa kagustuhan ng Diyos. Kaysa maging stubborn ka lang. James 1:22,
But be ye doers of the word and not hearers only, deceiving your own selves. So brethren, listen to me. Dito iti may nga importante kakabsat. I know even as I speak this, pag nakikinig ka at nag-iisip ka ngayon, masasabi mo, Lord God, I think this is where I really failed in life. I've been very busy. I've been overwhelmed with many things in life. And I thought, yung mga plano ko, sinusundan ko lang. Na-accomplish ko ang gusto ko. But I did not pause and stop to listen to you. So nga nagmayat yung may makikimong kakabsat. Amen? Para pag nag-preach ang pastor, may time ka na makinig sa Panginoon. Oh. May time ka na kausapin ng Diyos. May time ng Panginoon ay pwede niyang i-impart sa iyo ang gusto niya sa buhay mo. Amen po ba? Oh, so ulitin natin. How does God speak to us today? Through His Word. 2, through His Spirit. Number 3, through His servant situation. So don't let the world dictate your life. Don't let your own emotions dictate your life. Don't let your own lust, evil desire. Amoy palubos ti lubong, amoy palubos ti sariling mga emotion to dictate your life or direct your life. Don't let your lust, evil desire. Don't let your envy for others dictate your life. Nakita mo di panagrangay da, tulada mo ten. Don't let that. Listen to God. Listen to God. Listen to God. Sabi mo sa katabi mo, listen to God. Pakinig ka sa Diyos. Pakinggan mo ang Panginoon. Pakinggan mo. Come on, tell your seatmate. Just remind him. Oh, pakitapik mo lang. Listen to God. Young people, listen to what God is telling you. Amen? Don't follow your will. Don't follow what people say. Don't succumb to pressures. Listen to God. Evaluate everything in the Bible. Evaluate your life through the Word of God. Evaluate yourself. Kailangan yan. Listen to God. I cannot overemphasize that. But brethren, that's very important. Okay? Secondly, pangalawa po na nais kong ibahagi sa inyo. Sino sa inyong maraming problema? Uy, buti pa kayo. Wala kayong problema. Sana all. Oh, ulitin natin. Sinong maraming problema? Rinig ko yung sinabi ni Preacher Glenn kanina, tax na naman. Amen? Oh, sino sa inyong nakatapos na ng tax niya? Nakasubmit? Uy, very good. Sino yung hinahabol pa yung tax? Patay ka dyan. Ha? Oh, tira. Malaking problema. Now, listen to me. Marami tayong mga problem sa buhay. Minsan dahil sa sarili nating kagagawan. Minsan gawa ng jablo. But even in all of these things, listen to me. God allows them to happen in your life. Pastor, kahit yung mistake ko, inalaw ng Diyos yan. Yes. Kasi He could have prevented you from committing that mistake. But God has a purpose, right? Pero ito yung number 2. Ang gusto kong i-share sa inyo, it's not the obstacles and struggles. It's how you overcome them through Christ. Yan. Oh. Turuan ko kayo mga kapatid. Palagi nating minamagnify yung problem. Problem na naman, problem na naman, problem na naman. Alam mo, masyado kang problem conscious. Sino sa inyong problem conscious? Oh, problema na naman to, problema na naman to. Listen to me. It's not the obstacle or struggle. It's how you overcome them through Christ. The word is overcome. So it's okay to be problem conscious. But it's not okay kung dun ka lang. Dapat mga kapatid, Philippians 4:13, you should be power conscious. Kaya mong i-overcome yan. I can do all things through Christ which strengtheneth me. So isang bagay na alam mong may problema ka. Pero another thing na alam mo na ma-overcome mo to. Amen mga kapatid? So don't just be problem conscious. Be power conscious. Amen po ba? Hello? Amen. Oh. Amen.
Ang difference po nung taong victorious, alam yung victorious, matagumpay. At yung taong laging defeated. Yung defeated, laging problem conscious. Yung victorious, power conscious. Kaya kung palaging problem ka, problem na naman, defeated ka. Pero pag naiisip mo, may problem, pero may lakas galing sa Diyos. I can overcome this through Christ. That's power conscious. Naunawaan niyo po mga kapatid? That is why I told yesterday, life is not a series of problem. It's a series of victory. Mindset yon. Dapat pag bawat problema, halimbawa ako bilang pastor, walang church na walang problema. Ang church natin marami pa rin problema. Pero laging iniisip, ang problem na to pinerbit ng Diyos. Problem na yan eh. Hindi mo na kailangan palakihin pa yan. Hindi mo na kailangan i-define pa yan. Hindi mo na kailangan i-explain pa yan. Alam mo na yan. Problem yan. Ang dapat mong isipin, paano mapagtagumpayan yan? Hello? Yun ang dapat question mo, paano mapagtagumpayan? Let me make this more practical. That is why, listen to me, maraming Christians, they use their problem as an excuse. If you always use your problem as an excuse, wala ka ng angat sa buhay. Wala na. Wala nang mangyayari sa'yo. If you always use your problem as an excuse. Ako, nung ako bata mga kapatid, mahiyain ako eh. No, ngayon nagpastor ako. Kung ginawa kong excuse yung problem na yun, walang nangyari sa pagpapastor ko. So I had to think. Then I began to realize, I was not trained to be mahiyain. I was only trained to be silent. Saan ka ba naman mapupunta? Ano ba naman, saan ba mapupunta ang ugali mo pag sabi ba naman ni mama sa amin, pupunta kami sa mga bahay, awan nagtagtagari. Doon tagsasaw, awan sumungsong ba? Oh, awan makisagsag pao. Saan ka ba pupunta? Kundi talagang hindi ka magsasalita. We were not trained to be mahiyain. We were trained to be silent. Kaya nung magpastor ako, kailangan hindi hiya-hiya. Dapat walang hiya. So if I was trained to be silent, I had to retrain myself to talk. I was trained to be silent. Now, I had to retrain myself to talk. I did not allow my problem to hinder me. Because pag ginawa mong hindrance, ang tawag dyan obstacle. It's not the problem. Ang tanong, paano mo ma-overcome yan? Kasi kung hindi mo i-overcome yan mga kapatid, hindi mo mararating yung next level ng buhay mo. Kailangan mo overcome mo yan. Eh ang ipinapakita ko sa inyo, sabi ni Apostol Pablo, ma-overcome ko lahat. Amen. Ang sabi ng 1 Corinthians 15:57, but thanks be to God which giveth us the what? Victory. Mapagtatagumpayan. Sasabihin ko sa inyo, magugulat kayo, you can actually do more than you can ever think. Anong ibig sabihin nun? Hindi mo akalain na may magagawa ka pala na hindi mo inakalang magagawa mo. Dahil inovercome mo yung excuse mo. Dahil inovercome mo yung problem mo. Dahil inovercome mo yung difficulties. Dahil inovercome mo yung mga dahilan mo. Hindi mo ang kinakala, magagawa mo pala yun. Oh. Alam nyo, marami tayong mga adults dito na choir members. Testimony yung isa nung si Tita Mercy. Oh, ilang taon yon? 67 years old. Si Ninang Nobling, 73 years old. Choir member. Akalain mo ba na kaya niya pa? Kaya niyang kumanta, pero yung requirement ng choir natin, di mo kalain kakayanin niya yun. Kasi po, ang requirement ng choir natin, 3 times a week ka mag-submit ng practice. If you always say, di ko kaya, busy ako, talagang hindi ka makaka-choir. Pero pag inisip mo, teka, kailangan kong ma-adjust yung schedule, kailangan mo overcome ko to. Pag ganun ka mag-isip,
Adda lugar ti Apo nga mangtulong king ka. Amen. Paano ka tulungan ng Diyos? Ayaw mo namang mag-adjust. Ayaw mong, naunawaan niyo po yung ibig kong sabihin? 3 times a week ka mag-submit ng practice. Lunes, Merkules, Biyernes. Ay mga kapatid, kahit yan si Ninang Nubling matanda na, nagre-record yan mga kapatid. Kakanta yan sa cellphone niya. Tinuruan nilang mag-record sa cellphone. Matanda yun, hindi niya alam ang cellphone eh. Tita Romana, parang kaedad niyo yun eh. Oh, magre-record Tita Romana. Oh, mahina siya. Submit niya doon sa Messenger. Tapos, magpa-practice yan ng Sabado, pupunta rito. Tapos, every service, ang choir natin, every service, nagtitake note, magsasubmit ng realization. Hindi outline ng pipicturan, realization. Pastor, ganito ang natutunan ko sa preaching mo ngayon, ang usap ang Panginoon sa akin sa ganito, ganyan, ganyan. Pipicturan yan. Biruin mo yon, pipicturan niya ang realization Sunday morning, Sunday afternoon, Wednesday night. Mga kapatid, kung busy kang tao, sasabihin mo, choir is not for me. But if you are determined to serve God, you will make a way because God will also make a way. It's not the struggle. It's not the obstacle. It's how you overcome it. Eh kung palagi tayo magdadahilan, hindi ako makapag-serve sa Panginoon kasi ganito. Hindi ako magamit ng Diyos kasi ganito. Hindi ako pwede makapag-ministry kung ganito. Wala talagang mangyayari sa'yo. Pero kung naniwala ka sa Panginoon, Lord, kalooban mong mag-serve ako. Ito ang realidad. Ganitong buhay ko. Busy ako. Nasa Amerika ako. Ganito ako. Pero ang gusto mo, mag-serve ako sa'yo. Lord, help me overcome these struggles. Help me overcome all of these difficulties. Help me overcome all of these hindrances so that I can serve you, Lord. Tutulungan ka ng Diyos eh. Binibigyan mo ang Diyos ng puwang para we will make a way when there seems to be no way. Eh kung sinabi mo na lang, ay hindi ako makakapag-church kaya magtatrabaho ako ng Sunday. Eh wala na talaga. Pero pag sinabi mo, Lord, dapat mag-church ako ng Sunday. Help me overcome this. Pwede bang bigyan mo ako ng trabaho, Lord, na hindi ako Sunday magtrabaho, Lord? Pwede ba, Lord, tulong mo ako? God will make a way. Kasi nga may desire ka na ma-overcome eh. Ang problema kasi sa atin, we only come up with problem. Listen, lagi naming sinasabi ito. Problem is problem. Excuses is excuses. It's not the excuses. It's not the hindrance. Sabi ko nga nung isang araw sa mga young people, the world does not want to know your problem. What the world wants to know is how you overcome them. Amen. Hindi naman sa insensitive ang tao. Hindi yung wala tayong interest. Not that nobody cares for your problem. God cares for your problem. But He wants you to grow. Amen? O parang halimbawa yung anak, nadapa. Diba? Kung ako, tatay, nadapa yung anak ko, hindi ko yung tutulungan bumangon. Bakit? Para matuto siyang bumangon sa sarili niya. Ngayon, kung ayaw niyang bumangon, o di diyan ka lang, yun ba ay pagiging insensitive? Yun ba ay pagiging lack of care? Lack of concern? No. I'm trying him to mature. I'm trying him to be strong. I'm training him to grow up. So when we say that problem is problem, it's how you overcome it. It's not that we don't care for problems. But God wants us to overcome. Kasi nga sabi niya eh, I will empower you. I will strengthen you. I will help you. The word is help. Tutulungan ka. O, ba't ayaw mong bumangon? Tutulungan ka pala eh. Ba't ayaw mong i-overcome? Tutulungan ka pala eh. Tutulungan ka pala ng Panginoon eh. I will strengthen you. I will uphold you. I will help you. Yung pala eh. Tutulungan pala tayo ng Panginoon eh. Amen ba mga kapatid? Kaya dapat may utak tayo na hindi lang problem conscious. Dapat overcomer ang mind natin. Alam nyo, bago kayo mag-isip ng negatibo, ang Israel, nung sila ay papunta sa promised land, nagpadala po si Moses ng 12 na mga ingredients. Ano ba ang sinunin ng ingredients? Spice. Yun. Nagpadala po siya ng mga ingredients na 12. Ispya, mga kapatid. Pagbalik nila
Sabi ng 10, listen sabi ng 10, wala, hindi natin kaya, masyadong malaki ang problema. Itong dalawa tumayo. No! Kaya natin yan! Sino ang mukhang baliw dun sa grupo? Sino ang mukhang baliw? Sino ang mukhang foolish? Hindi ba yung dalawa na nagsabing, kaya natin yan? Samantalang 10 kontra 2. Yung 10 sabi hindi natin kaya. Mukhang baliw yun, di ba? Mukhang siraulo. Mukhang foolish, di ba? Kaya nga pag sinasabi ng pastor, huwag mo kasi masyado magtutok sa problema. I-overcome mo yan. Grabe naman si pastor. Oh. Parang walang care sa problema ko. Parang wala. Pero, hirap ng problema ko. Alam ko mahirap, pero dapat ma-overcome mo. Grabe ka naman. Overcome ka dyan. Hello? Pero sino ang totoong nakapasok sa promised land? Yung may utak overcomer. Alam mo, maraming inihanda ng Diyos para sa iyo Ayaw mo lang i-overcome. You always allow excuses to hinder you from serving God. You always allow problems to hinder you from serving God. Listen to me. God cares for you, but He wants you to overcome them. It's not about your struggles. It's not about your problem. It's how you overcome them. So life is not a series of problems. It's a series of victories. Kaya kung basahin niyo po ang book of Joshua, it's not a book of war. It's a book of conquest. Listen to me again. The book of Joshua, pag nabasa niyo na yan kasi ang Joshua, maraming digmaan yan. Listen, the book of Joshua is not a book of war. It's a book of conquest. Let your life be a testimony, not of problem, but of grace. Let your life be a testimony, not of obstacles, but of how you overcome them through Christ. Sana ganun ang testimony ng buhay natin. And all of God's people say, Amen. Amen ba mga kapatid? Let me give you one thing more. Magkuklose na tayo. Mag-jump tayo sa number 5. Number 5. What unites us in Christ is greater than anything that can divide us. What unites us in Christ is greater than anything that can divide us. Do you know there are many things that can divide us? Ano yung mga pwedeng makapag-divide sa atin? Pride. Ayaw mo nang makiisa. Bakit? Pride. Pangalawa, personal ambition. Gusto mong ikaw yung maging MVP. Alala niyo yung kwento ko sa inyo? Yung Lakers, tandem si Shaq O'Neal at saka si Kobe Bryant. Gustong maging MVP ni Shaq O'Neal, gustong maging MVP ni Kobe Bryant. Nag-aagawan sila ng bola, naguna ang makapag-shoot. Nag-suffer yung team, talo sila. Pagdating ng halftime, pinagalitan ng coach. Kalimutan yung MVP, walang MVP kung hindi tayo nanalo rito. Kaya, anong ginawa? Sinantabi ang pagiging MVP. Ang mahalaga, mag-champion tayo. So, anong nangyari? Sinantabi ang pagiging MVP. Nag-champion sila. Regardless kung sinong MVP, at least nag-champion sila. Mahalaga. Mga kapatid, listen. Hindi kinakailangan kung sino sa atin ang MVP dito. We are a team. Because pag ganyan ang utak natin, it will always divide us. Differences can divide us. Amen? Hindi mo kursunada yung katabi mo. Pero hindi dapat yun ang dahilan maghiwalay tayo. Maghiwalay. What unites us is greater than what can divide us. And it takes maturity to understand that. Ang taong immature, yung maliit, pinalalaki, kaya nagiging issue, problema, nagkahikwa-hiwalay. Immaturity yun. Kaya kayong mga mag-asawa, kung may problema, huwag niyong palakin, paliitin niyo para tumibay ang relasyon niyo, gumanda. Taas ka ng kamay ng mga may asawa dyan. Yung mga yung mga kasal na pala, amen. Lagi mong sinasabi, dapat pag ikaw ay pagkatapos ng kasal, sabi nila, sakal, mali yun. Tapos, ang ugali, askal. Alam mo yung askal? Asong kalye. Malaboy. Diba? Tapos,
ang mangyayari dyan, mga kapatid, aklas, magwewelga. Aklas ang tawag doon. Kasal pa rin yun, ha? Jumbled letters lang yun, aklas. Tapos ang magiging end, kalas. May joke ka na naman, Brother Erwin, pambira ka. Kalas. Diba? Dapat, isulat mo na, Brother Erwin, makalimutan mo yan pambira. Dapat ang kasal, ang epekto niyan, mga kapatid, lakas. At ang Panginoon, ang ibibigay sa'yo, laksa. Diba? Laksa ng pagpapala. Amen ba? Pero pag walang maturity, ang laging iniisip yung dahilan para maghiwalay. So mga kapatid, by the grace of God, there are many reasons. Listen, ang lang yung sinasabi. Alam mo yung mga nag-divorce? Yung problem, bakit nag-divorce? Ganon din ang problema ng mga nagpapatuloy sa marriage So it's not really the problem. It's the commitment to unity. It's the commitment to solve problems. It's the commitment to settle things down and to continue to move forward. Till death do us part. Amen? Ibalik kasi mo, DJ. Till death do us part. Pimpitasan nyo Kasi DJ may sakit, till death do us part ko na naman. DJ pronounce till death. Spelling na D-E-B-T. Till death do us part. Utang, mga kapatid. Walang perfecto, amen? But don't let imperfections divide you. The reason to be united is greater than our petty reasons to be divided. Pag tinatanong ka, ba't naman kayo nagpapatuloy pa dyan sa church niyo? Umalis na yung mga membrong iba dyan. Lumipat na sa ibang church, ba't pa kayo nagpapatuloy dyan? Alam mo ang dapat mong isagot. Listen basic to, simple. Pag sinabi sa'yo, bakit pa kayo nagpapatuloy dyan sa HBBC at alisan na yung iba dyan? Ang isagot mo, bakit kami magpapatuloy? Mali yung tanong. Ba't naman hindi? Mukhang hindi nyo na-gets yun Mukhang hindi nyo na-gets yun. Kailangan nyo yata ng McDonald's para maunawaan nyo yun let me give you an example. Mamaya magta-tithes and offering kayo, di ba? Ibibigay nyo yung tithes and offering. Tithes, love offering, mission, pak. Ibibigay nyo yan. Anong sasabihin ng mga kamag-anak mo na nakakahalata sa ginagawa mo? Ba't kayo nagbibigay ng pera sa church nyo? Commit kayo ng commit. Bigay kayo ng bigay. Sacrifice kayo ng sacrifice. Pinupunta nyo na lahat ng mga sweldo nyo dyan. Bakit nyo naman ginagawa yan? Ano mong dapat mong isagot mo? Ba't naman hindi? Sipin nyo maigi yun. Ba't naman hindi? Kasi siya naghahanap ng rason na hindi mo ibigay. Ikaw, ang tindi ng rason mo para ibigay. Amen. Ang ganda ng reason mo para mag-tithes. Ang ganda ng reason mo para magbigay ng first fruit. Ang ganda ng reason mo para magbigay ng mission offering. Ang ganda ng reason mo para mag-commitment doon sa project. Tapos sasabihin sa'yo, ba't mo binibigay yung pera mo dyan? Ang isagot mo, ba't naman hindi? Tapos sabihin nila, church ka ng church, attend ka ng attend, pupunta ka pa ng prayer meeting. Ba't ka pumupunta pag Sunday dyan? Tama na yung Sunday, wag ka na maki-prayer meeting. Ang isagot mo, ba't naman hindi? Ang ganda ng mga preaching. Ang gwapo pa ng pastor namin. Joke lang yun, joke lang. Diba? Ba't naman hindi? Anong dahilan mo para hindi ko gawin to? Yan lang ang dahilan mo? Hindi enough yan. Mas maganda yung dahilan ko, ba't ko gagawin to? The same thing, mga kapatid. The reason to be united is greater than the reason to be divided. Ang reason natin para magkaisa, mga kapatid, gawain na pa, look, our ministry is global. Alam nyo ba ang ganda ng partnership natin lahat? Amen. Marami kami magagawa dito sa Pilipinas na hindi nyo pwedeng magawa dyan sa Hawaii. Ang dami nyo ring itulong at nagawang nandyan sa Hawaii na hindi kaya ng ating mga church lamang sa Pilipinas. Amen. Look at that! Yun na lang ang tignan nyo, mga kapatid. Kaya hindi mo pwedeng i-compare ang bawat church natin. Unique Basta dapat mag-grow ka kung ano yung dapat design na mag-grow ka. Halimbawa kayo dyan. Napakalaking grace ang grace ng Panginoon, sabihin ko na lang biyaya ng Panginoon. Ang biyaya ng Panginoon sa inyo dyan talaga partnership in finances. Kaya lalong palaguin nyo yan. Kaya ang prayer ko, i-bless pa kayo ng Panginoon
Gusto nyo bang, sino sa inyo gustong i-bless pa ng Panginoon? Gusto nyo? Hindi lang kayo eh. Ako, pastor, nagpipray ako. I-bless mo pa yung mga members dyan sa Hawaii, Lord. Oh, sinong bumili ng mga speaker dito? Kayo. Amen? Sinong bumili ng mga gamit natin dito sa AB? Kayo na naman. Amen? Oh, sinong bumili ng mga CCTV camera natin dito? Kayo uli. Sinong bumili ng mga gamit natin dyan ng mga pangkarbintero? Kayo ulit. Sino na naman ang bibili ng sasakyan dito sa church? Oh, alam nyo na. Tayong lahat. Kami na naman, pastor. Kami na lang lagi. Oh, magrereklamo ka. Eh, yun nga ang biyaya ng Panginoon sa inyo. The reason for us to be united. Kung nyo naisipin yung mga nag-alisan, hindi nila alam yung reason bakit magkaisa. They had their own reason to live. But definitely, whatever the reason of those people who left, should not be a reason for us to be divided. We have a great reason to be united. Amen ba, mga kapatid? Amen. Okay? May natutunan ba kayo, mga kapatid? Encourage ba kayo? Tama na. Okay na yon. Okay? Lord, marami pong salamat. Continue to bless our ministry in Hawaii. Continue to strengthen the brethren. Continue to empower us, O God. Help us to overcome our obstacles. Help us to be united. And God, help us to listen to you, Lord. Our future depends on how good we are in listening to you today. Marami kaming mga ma-avoid na mistake at problem sa future kung makikinig lamang kami sa iyo ngayon. In Christ's name we pray. Amen and amen.